Ligayang pagdating, kayo po ay nanonood ng panibagong episode ng ating gantsilyo tutorial. Para po sa video na ito ay magagantsilyo tayo ng bilog na coin purse. Paalala lang po, para masundan ang instructions sa video na ito, kailangan familiar kayo sa mga basic crochet stitches. Kung hindi pa, pwede niyo po munang panoorin ang aking video na paano maggantsilyo. Ang link po ay nakasulat sa description box sa baba. Or pwede niyo po itong hanapin sa aking playlist na crochet tutorial. Ito po si Kimi at kayo nanonood sa Camera Crochet. Gumawa ng magic circle. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng 11 na double crochet sa magic circle. Hilahin ang ekstrang sinulid para magdikit-dikit ang mga double crochet. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Dapat ay may 12 na double crochet sa buong row 1. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng double crochet sa kaparehong chain. Gumawa ng dalawang double crochet sa susunod na double crochet. Ulitin ang proseso hanggang matapos ang buong row. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Dapat ay may 24 na double crochet sa buong row 2. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng dalawang double crochet sa susunod na double crochet. Gumawa ng double crochet sa susunod na double crochet. Gumawa ng dalawang double crochet sa susunod na double crochet. Ulitin ang proseso hanggang matapos ang buong row. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Dapat ay may 36 na double crochet sa buong row 3. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng double crochet sa susunod na double crochet. Gumawa ng dalawang double crochet sa susunod na double crochet. Gumawa ng tigisang double crochet sa susunod na dalawang double crochet. Gumawa ng dalawang double crochet sa susunod na double crochet. Ulitin ang proseso hanggang matapos ang buong row.
Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Dapat ay may 48 na double crochet sa buong row 4. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng tigisang double crochet sa susunod na dalawang double crochet. Gumawa ng dalawang double crochet sa susunod na double crochet. Gumawa ng tig-iisang double crochet sa susunod na tatlong double crochet. Gumawa ng dalawang double crochet sa susunod na double crochet. Ulitin ang proseso hanggang matapos ang buong row. Idugtong sa pamamagitan ng slip stitch. Dapat ay may 60 na double crochet sa buong row 5. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng tig-iisang double crochet sa susunod na tatlong double crochet. Gumawa ng dalawang double crochet sa susunod na double crochet. Gumawa ng tig-iisang double crochet sa susunod na 4 na double crochet. Gumawa ng dalawang double crochet sa susunod na double crochet. Ulitin ang proseso hanggang matapos ang buong row. Ilak, gupitin, at higpitan. Itago ang sinulid. Tayo ay nakagawa ng isang part ng ating coin purse. Itabi at gumawa ng isa pa pero huwag putulin ang sinulid. Pagdikitin ang parehong harapan ng dalawang bilog.
Gumawa ng single crochet sa 36 na double crochet ng magkadikit na bilog. Ilak, gupitin, at higpitan. Ikabit ang mga dahon at bulaklak. Ikabit ang zipper. Ayan, meron na tayong bilog na coin purse. Sana po ay may natutunan kayo. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, pakiclick po ang like at share. Para sa iba pang mga video na kagaya nito, pakiclick po ang subscribe. Maraming salamat po.